in purposive communication, and one of the requirements of this course is to conduct an interview to identify the needs of the community related to office administration. Further, the interview will be video recorded to properly document the dynamics of how we conducted the needs assessment. And your participation in this needs assessment is voluntary. No harm will be done in participating, nor will it affect your credibility as a person. At any time, you may notify me that you would like to stop recording the video and your participation in this endeavor. So, our question is, unsa mga cause ang makita nimo sa students na anong mabagsak sila sa shorthand? Siguro kay dili sila mag full time ang pag-study sa ang subject. Like for example, mag-study sila tapos putol na pud kay mag-cellphone. Dili jud pa. Dili mga continuous na ilang study habits nila. So, para sa mga sa mga factors na naka-prevent sa mga mag-identify o mga shorthand strokes. Mga factors na maka-identify. Yung kubal maglisod sila identify, maglisod ka identify. Siguro kay daghan kay meaning like sa sa kanang lugar, ang lugar kay kung dili siya, kung wala siya hyphen is basa nimo siya as word lang, di siya lugar, ang lisod. And Okay, so kani kay kanang the help ay gapangay pagtabang sa mga instructors nimo or sa mga students or tutor ka nga if galisod na kamo. So mostly kay dili sa instructor sa akong classmates, sa mga friends kay mas dagan sila nabalaan kaya sa ako. So available ba sila always ng tabang? Kani last ay di pa day. Kani how do you manage to focus on learning stenography despite nga busy schedule? Ako kay example mabisi akong schedule para araw. Before ang nga example like quiz or chapter exam, before ang chapter exam kay usap ako mag-study para ma-focus gid nako siya. Dili ko muna og lain nga subject, dili ko nako studian ang unsa pa ang i-quiz next hour na. Focus lang nako siya. Pero pag learning mode time nga kamakas po kag mga unfamiliar words. Mo lang often. Yeah. Oo, sahay karon sa libro nga karon advance daghan kay mga bago para sa ko. Unfamiliar ka sa yung mga spelling ko. Galisod. Galisod. Mga say kay akong lakbayan kag mag-dictation. Lakbayan ako. Thank you. Participation in this needs assessment is voluntary. No harm will be done in participating, nor will it affect your credibility as a person. At any time, you may notify the students that you would like to stop recording the video and your participation in this endeavor. So, ang akong first question, Miss April, is para sa imuha, unsang mga causes na ma-fail sila sa shorthand nga subject? Kanang dili sila ganahan sa shorthand, kanang tapulan sila study. So, unsay kinahanglan nato para magkuan bitaw tas ani nga subject? Kanang need na to i-love ang style ng study para makakuan, makasar. So, para sa imong unsang mga factor nga ga-prevent from identifying shorthand strokes? Dapat kay tarungon siya og stroke sa line, Sa line sa sa paper. paper. So, how often do you seek help from instructors or tutors? Paano gasik ba kag help sa mga instructor kung gakalisudan ka? Sa kan lang, ang classmate. Sa imong classmate, pero sa instructor? Wala. Wala. How often? Kanang kuan ba? Usahay ra ba or Usahay lang. Kung ako'y dili mabasa. master na lugar ka? How do you manage to focus on learning stenography despite having a busy schedule? So, as a college student, kay busy man ta, unsay mong pag-manage para makafocus ka sa pag-learn sa STEM? Kuan ko usahay mag-alarm ko. Akong by schedule ako pag-study sa STEM. Time management. So,
So, ang last na question kay, how often do you come across unfamiliar words while learning stenography? Usahay ka ng lahi ang pronunciation o ang spelling. Pero makakuha ka sa mga spelling ng mga certain words ka ng unfamiliar. Unfamiliar. Dili, mamali. Mamali dyan. Thank you. What are the causes of students' massive failure in shorthand? Kanang dili ka study, wala ka libro. What factors prevent you from identifying shorthand strokes? Galisod to identify pag ang stroke kay mga tag-as or kanang mamali bitaw siya ko ang butang tang F may makuha na ko nga D siya anak bitaw galisod to identify. How often do you seek help from instructor or tutor when facing difficulties in learning stenography? Is there anyone available to help you? Sometimes if lisod na gid kayo if kanang dili gid ko kasabot sa iyang strokes ayan ako magpatudlo then usahay na yung tudlo mga teachers usahay pud mga classmates. How do you manage to focus on learning stenography despite having a busy schedule? Tagaan ako siya time, mga 1 hour ay ako matulog. Ganun mag stenography. Last. How often do you come across unfamiliar words while learning stenography? Are you unfamiliar with a spelling of certain words? Dili kaayo usahay kay ang uban kay need kag kuan kanang dictionary or kanang vocabulary para makabalo ka sa mga spelling kay ang uban mga dagan gid kay mga ang unfamiliar words nga imong encounter sa stenography. Okay. Thank you. So, what are the causes of students' massive failure in shorthand? Ano ba itong mga causes nga ma-fail ang mga students sa shorthand? Sagara mong good kay mo ka-fail ang uban students kay dili sila ga-study kanang mag-open na sila ng libro bitaw example ugma magpa-quiz si ma'am mag-open na sila usa kay nagbas dili kita sila mag-study mga taod-taod pa kano. Next question. What factors prevent you from identifying shorthand stroke? Mga factors nga kanang pang galisod ka nga mag-identify sa mga stroke. Kana bitaw mga words nga sa nai-under over 8 kanang galisod ko na sa mga words kay samot tag ako di ko ka-study unang init na i-improve to nga quiz dili ko ka kuan dili ko gawa pa ng libro. So next is, how often do you seek help from instructor, tutors when facing difficulties in learning stenography? Is there anyone available to help you? Every time dito ga sikog help kay since dili ko kay ko aster og kuan basta no so samot tag ang katapat kay si Joshen dali ra bitaw siya mas dali siya makana sa kay sa koso siya kita ko madali-dali basta about ng sistema. Next is, how do you manage to focus on learning stenography despite having a busy schedule? Dili na ko siya favorite pero kay gusto man ko makapasar wala usahay busy ko ako na siya taga-ag time no pagkaugma na kuan dapat ako din mag-study gid ko kay para makuha ko mga score. So last question. How often do you come across unfamiliar words while learning stenography? Are you unfamiliar with the spelling of the certain words? Naka-encounter yung inana kay naman ko yung uban words nga samot nagtag-as and yung mga spelling pa lang unfamiliar ito kung sa may meaning ani or isang na isa yun nga kuan pero ikaw ba nisa dyan kag sabot lagi dagan yun. Thank you. So, what are the causes of students' failure in shorthand? Main reason good why fail ang students because
kulang sila og kanang mag-study sa shorthand. Kaya shorthand di lang siya basta madali lang siya makuha diretso if mag-study lang ka within that night para ano siya pagkabuntag dapat kay it is ano gid siya long life process gid siya para ano gid siya sa student. So, second is, what factors prevent you from identifying shorthand strokes? What factors? Siguro kaya mga sizes and kanang sa mga phrases po if mag-combine ng mga big forms medyo ano na siya kanang ibog na kay siya kay dili na kay siya mabasa mostly. So, number 3 is, how often do you seek help from instructors or tutors when facing difficulties in learning stenography? In a scale of 1 to 10 siguro mga how often kay mga 5 siguro kay say kay basta mamud ko pero na kanang mangayo rin kung tabang if kanang isudan ni jero ka ng stroke. So, number 4 is, how do you manage to focus on learning stenography despite having a busy schedule? Gina-insert lagi siya nako pero dili gid nako siya matagan og time kay naman po lain ginabuhat sa mobile and sa other subjects po. Pero if time to stay no, then time siya sa stay na ako siyang laan ng oras. So, last question is, how often do you came across unfamiliar words while learning stenography? Are you unfamiliar with the spelling of certain words? Yes, kay sa steno man go. Gabi siya sa sound. Sa sound din siya gabi base. That's why sa in real life malimtan na pa rin na ako ang ano ba kanang tinod niya nga spelling kay lagi kay most more focus man siya sa sound. That's why kanang malimtan gyud din ako sa hay ang real nga spelling gid sa What are the causes of students' failure in shorthand? I think siguro especially if kanang bago ka sa subject or like you are not familiar gid na nga subject kanang maglisod jud ka kay kanang mura lagi siya kanang bitong ga-learn ka og new language, so murag diha siya nga part nga kanang lisod ka siya i-familiar from the very first nga ma-encounter nimo siya, murag confusing kay siya ana gud. So murag feel ako man ang kuan kay atong last pod ang insight ko siya, oh my gosh, ito ko ma-fail ko ano nga subject, lisod kay siya i-familiarize lisod kay siya nga subject. Second, what factor prevent you from identifying shorthand strokes? Kana siguro na yung mga stroke na pari-parihas pero lahi siya og letter or kanang almost parihan na siya, so kung basahon nimo matingala ka kay nganong like lahi ang pagkabasa pero like ana gud basta pareha-pareha og mga stroke. Third, how often do you seek help from instructor or tutors when facing difficulties in learning stenography? Is there anyone available to help? Dili instructor, although ga-ask ko og questions sa instructor during the class, pero if like anyone available ang ako mga classmate, especially kapag mga maayo na bitaw sa shorthand, so confused ko dito sa ilang. How do you manage to focus on learning stenography despite having a busy schedule? Time management, insert lang yun siya sa akong schedule or silang ko kay kaning nga time kay makalaan dyan ko og time ani nga maka-study ko sa STEM. Last, how often do you come across unfamiliar words while learning stenography? Are you unfamiliar with the spelling of certain words? Atong karon mas steno kay daghan kog unfamiliar words or di man nga daghan jud kayo pero most of it kay mga unfamiliar siya pa, and although one good nga person when it comes to spelling man gid ko kanang kasi madunggan man gid ang kanang usually nga pinana ko ang akong trick in spelling pa kay pero daghan kaayo nya kanang naman gud siya mga principles, so diha po siya kind of confusing kay for example sayon siya pag-spell in words pero in stenography kay confusing siya kay lagi na yung mga kailangan ing-ani sa kaning nga word kay ing-ani, so mahimo na din siya marag unfamiliar na din siya sa ako buha kay dilo ang saon di ay dili ko kanang familiar Thank you, Kaay.